Good day mga kaspero, welcome back ulit sa ating panibagong episode. Mag-short dive lang tayo dahil medyo masama yung pakiramdam natin. Medyo sinisipon tayo at kailangan nating may labas. Kaya eto, let's go! Palangoy na tayo sa laot mga kaspero. Pero ito yung nakakatakot, yung may dumadaan na speedboat. Ito kasi yung speedboat na to, marami nang sinagasaan. Ito yung speedboat ng Shangri-La na naghatid ng guest sa kanila. Kaya kailangan nakaangat talaga yung pana natin para makikita agad tayo. Napakadelikado. Halos hindi pa naman sila nag-minor. Kaya kailangan lingon-lingon tayo sa paligid para makita agad tayo. Ayan, napakabilis pa naman ang takbo. Eto na ang unang ambush natin mga kaspero. Mababaw lang itong spot na ito dahil napakalayo pa nang lalanguyin natin papunta doon sa spot kung saan tayo mamamana talaga. Pero habang lumalangoy ako dito, may nakita akong grupo ng mga emperor mga kaspero. Mga good size na rin, nasa 300 grams to 400 grams isang piraso. Kaya ito pinagtiyagaan ko mga kaspero dahil iniisip ko na baka wala tayong mahuli pagdating sa laot, at dahil masama nga yung pakiramdam natin, hindi tayo mapaglalim masyado. Kaya dito pa lang titira na tayo para sure ball na yung pang-ulam natin. Pero goods na rin na pangbenta ito dahil medyo may kamahalan din yung isda ito mga kaspero. Nasa 280 per kilo. Kaya eto na yung unang isda natin. Shortcut, bawat isda may kwento, bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo gabi naman sa ilan. Bandang mga kaspero, bali 280 ang kilo nito at ito ay nasa 400 grams. Kaya sulit na, dagdagan na lang natin, baka makatali pa. YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay binubuhay. Mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. At dito, nagsagawa ulit tayo ng pag-ambush dahil nakita ko ulit sila. Kaya ayun, meron na tayong target mga kaspero. Napakaganda ng visibility ng tubig dito sa tabi. Kitang kita agad yung isda, kaya ito tinutukan ko na. At pinira mga kaspero, sapul ulit. Pangalawang emperor natin ngayong araw. Mga good size na ito mga kaspero. Dagdag na naman mga kaspero. Oh, ayos na. Kung bininta na natin itong dalawa, magkalahating kilo, paldo na 140 pesos. Alright. Ambush ulit tayo. Ito lang yung technique dito mga kaspero. Kailangan mo talagang mag-ambush or maghintay ng matagal para lumapit sila. Dahil medyo may kailapan din itong isda ito, gawa ng maraming naglalambat. Kaya ayun yung tinutukan natin, lumayo. Pero maghintay pa tayo dahil mayroong papalapit. At ayan na nga, target na natin itong isa mga kaspero. Sana tamaan natin. At nung tinira natin, sapol naman mga kaspero. Ayos, pangatlong katambak or emperor fish na nahuli natin ngayong araw. Sapol na naman. Alright. Kunti lang. Tatlo na. Tutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos. At eto nga,
talagang kailangan nating sumubsob at nakatagilid tayo. Gawa ng kailangan nating medyo magtago pa ng kaunti dahil medyo malaki-laki itong target natin. Nasa 600 grams ito. At nung tinira natin, sapol ulit mga kaspero. Panalo! Pang-apat na nahuli natin na katambak or emperor. Solved na. Mag-1 kilo na ito. Pwede na itong pangbenta. Meron na tayong 280. Dagdag na naman. Malaki-laki to. Oh, 400 grams ulit. At sa wakas mga kaspero, after 1.5 hour na paglalangoy natin, nakarating na rin tayo dito sa spot. At binabaan ko itong spot na ito nasa 18 meters, pero pinakpakiramdaman ko pa rin yung sarili ko mga kaspero, gawa ng medyo barado nga minong natin dahil sa sipon, pero ayos lang. At merong nagpakita sa atin na isang unicorn or split unicorn mga kaspero, at nung tinira natin sa pool, ayos, medyo malaki-laki ito, halos 1 kilohan na. Kaya meron na tayong dagdag sa ating mga emperor na nahuli. Bit-bit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid. Sa ilalim, buhay ang galaw. Hindi dito, basta laro dito, sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi naman, spear fishing. Huge up stories. Ayos, split unicorn mga kaspero. May pangdagdag. Meron kasing order sa atin na unicorn, pang-ihaw daw, kaya eto, ayos na, sana madagdagan pa. Taba dito. Natutong sumisid mag-isa. Pinuntahan ko itong batong nakikitaan ko lagi ng Maori Sea Perch mga kaspero. Medyo may kalaliman pa rin itong spot na ito. At nung tiningnan ko, ayan, yung nagpakita sa atin isang unicorn na maliit, kaya alanganin pa, panain. At tingin-tingin tayo sa paligid at naghintay baka merong lumapit na pelagic. Ngunit wala pa rin tayong nakikita mga kaspero. Kaya tiningnan ko sa gilid ko at meron akong nakita na isang target, isang peacock grouper, isang uri ng lapu-lapu mga kaspero. Medyo malaki na rin ito, halos 1 kilo na rin siguro. Kaya nung paahon na ako, tinira ko na. At nung tinira natin, sapol na sapol mga kaspero. Buti na lang hindi bumayon yung shop natin sa bato at nadala agad natin pataas. Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon. Pamanay, binabantayan. Gabi naman, sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabi Sapol na pala po. naman, Buti lumabas. hindi lang natin may puso. Ay, lap-lap mo, peacock grouper. Peacock mga kaspero. Lumulubog na ang araw. Bit-bit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid.
At ito mga kaspero, merong nagpakita sa atin na trevally, yung mga good size na trevally. Ngunit naghihintay pa tayo dahil meron akong nakikita na mga long-nose emperor sa unahan. Ngunit wala pa ring lumalapit na mas malaki, kaya tinira ko na ito pangdagdag sa mga nahuli natin. Ayos na rin ito mga kaspero, meron na tayong pang ulam, meron na rin tayong pang benta. Natutong sumisid mag-isa, walang airtime, panata, panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom. Di uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Pangdagdag to mga kaspero. Bawat Oh, huli may sarap din ito. para sa Ayan, dagdag sa huli. panalo. Gabi naman sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi naman spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay, tradisyon ay Nagsagawa ulit tayo ng pag-ambush dahil nakita ko na napakaraming mga bait, yung mga talagang bukid. At syempre, merong mga long-nose emperor sa baba, ngunit ang talagal talaga nilang lumapit. At ito lumapit pa sa atin ulit, yung itong pawikan na ito, malaki-laki. Ayan, binubulabog niya yung mga isda na lulapit sa atin, kaya hinayaan ko na. Meron namang mga surgeon sa unahan, ngunit meron tayong target dito na isang unicorn or isang napakatabang isda, kaya tinira ko na para meron na tayong pangdagdag sa unicorn na nahuli natin kanina. lumulubog na ang araw, bitbit ang pana, handa na. Tahimik lang ang paligid, sa ilalim buhay ang galaw. Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata. Gabi ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Nakakita tayo ng pumita mga kaspiro dito sa baba, so puntahan natin. Pauwi na ako nito mga kaspero, at nadaanan ko itong butas ng pugita. Kung napapansin nyo, napakaraming mga bato na nasa labas, ibig sabihin nandyan yung pugita. At nung sinilip ko mga kaspero, nandyan nga. Ayan o, good size na rin, nasa 700 grams na rin itong pugita na ito. Kaya kinuha ko na, hindi ko na pinana mga kaspero, kiniliti ko na lang, ngunit ayaw lumabas, kaya tinusok-tusok ko lang mga kaspero ng dahan-dahan. Sa gutom, Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan. Panalo. gabi ramal sa ilalim ng alon, one breath, one dive, one shot. Gabi ramal spear fishing, YouTube stories, tunay na buhay. Hindi lang vlog, may saysay,
puso. One breath, one dive, one shot. Gabi ramal, spirit. Bali, ito yung nahuli natin mga kaspero. Ilan din tayong emperor na nahuli. Nadagdagan ulit nung pauwi tayo ng isa. At saka yung pugita. So goods na yan lahat. Siguro umabot din ng mga 4 na kilo or 5 kilos yung nahuli natin. So binenta ko yan mga kaspero. At umabot ng 1,000 pesos. So yung iba pinangulam ko na mga kaspero. At hanggang dito na lang ang ating video.